Uy, yan. Umaray para santok. Lupit na, no? Inom ka ng tubig TV daw. Baka mag-low. Ayan po mga kaparing Jason Balon. Dito po ako sa bahay. At papunta na ako dun sa site. Yun. Birthday ni nga ni ano, Carrot. Happy birthday, Carrot Man. Kasi may sakit siya. Tuduyan mo. Tubili ka? Doon ko. Kumakuli ka Ayan, let's G. Amo. Dito tayo sa ano, birthday boy. Ano? Ayan. Ilang taon ka na pala? Sa lahat. 21. 21? Oh. Puto. Good morning po sa lahat. And Batang bata. salamat po sa ano, sa nag-sponsor ng pa-birthday ni Carotman. Ayan. At siyempre sa lahat ng team Sporta. Ayan, salamat. At siyempre sa lahat ng napalipad sa challenge ni Carotman. Thank you. Ilang araw na lang oh. 9 days na lang. Simula ngayon. Number 2 pa. Hindi, mahabol yata ako. Nino. Kunti na yung dumadagdag. Ngayon nga, dumagdag ngayon, 30 lang eh. Okay lang yun. Okay lang yung mahaba. Malayo pa. Ano tol? Ano Bim? Laban. Walang clown? Ha? Clown. Wala. Lagas. Mister na rin lagas. Kung gusto mong ano, kung gusto mong ay, may na ano mo. Nangangagat daw kasi. Ako pa yung mundo. Ayan, may busal si ano, Hati Bidang. Parang siya aso Kasi na naninigarilyo. Amang baga. Kuya Karo. Yummy. Ano mo na lang sabi. Yung mga Si Ate Mayang nagtatampo. ay, hindi. Nag-iyan si Kuya. Hindi, nakita pre. Nagyan baga ako? Inimi na kawan. Hindi may kalaman. Ha? Kaman kumain dun. Higatcho nga, nagano, mamadali nga higatcho. Inaanap ko nga niya sila. Dana. Nagpatulong doon sa ano, sa Rocky. Naglupinakal nga nun. Na? Agko pa man. Ano handa? Ano handa? Ha? Ano handa? Alin? Kapon. Spaghetti, pancit, igado, pato, Ay, may gado. kari-kari. Ay, kari-kari. Chicken curry. Sige ka. Ako pa nga yung pato doon. Bawal. Bawal man. Sao naman sa akin bawal. Sao na sa bawal sa inyo? Bawal man. Bawal. Ha? Manok bawal. Hindi ikaw. Kakatinga. Lagi na Kuya Jason. Huwag lang kamutin. Yung gamot ko. Si Teresin. Ano, yun ang inano sa'yo? Nerseta de, sabi ko sa'yo. Huwag lang kamutin. Gabi lang inamin mo. Gabi. Para diretso yung tulog na. Nakbuhan mo ako kahapon. Tatambos biyan ng May ginawa nga kami doon sa Rocky. May pinuha. Biglaan. halaan na. Tatambo na tagang biyanan. Ayaw talaga nila, mahina ka sa kanila. Sulsulan pa. Sulsul ka talaga. Masyado kayong mga susula. Teka na naman si Sulsul. Sige agad, Chu, ba't tumitim ka na, Chu? Pumunta ka lang sa inyo, nagitin ka. Nag-swimming manga. Nag-swimming ka. Yo! Lagas! Saan tayo to? Ha? Saan tayo? Kahit saan? Dito lang tayo kasi may pagkain. Huwag tayong ano, alis. Kuya Jewel. Ayos na, Gado. Wow! Sila naman ikaw. Si Utol nandun, nag-iihaw. Yan si Lagas may make-upan na ni Chinchin kasi gagawing clown. Siya na, hindi ako. Siya maganda. Ikaw na kasi para ano. Halika na rito. Ready na ba kayo mga bata?
Preparation. Binangabanga pa. Kamutan mo na, ani? Ha? Kamutan mo na. Kuya, binangabanga pa. Pagkabanga, darwas na napik ko. Nira, tulog. Tulog. Hindi mo nalagod binatay. Masupog nga yan. Sad sa napik na ko. Ano na yan? Masupog niyang kamukasan. Darwas na lang doon. Oo man. Isa lang siya. Ano man daw? Alay. Kaya? Patatayo mo lang. Sila lang naman. Apat lang baga sila. Oo, Supra na yung ano. Tayo lang tayo. Yes, maga. Tama, pork chop pa. Tama, pork chop. Kaya kalasa. Timple yan. Lasa ba? Oo, dadami. Hindi yaw. Tikman nga natin para mamaya baka din na makatikim. Sarap yun kuya. Diba yung isang plato? Nasilakan ko din yun. Sa pinuntahan ko sa birthday yan. Pwede ng manok. Ganda pagka-pwede ng manok. Hindi ako nagtikim. Dahon. Hindi pagkaluto. Pag doon sa kainan na, sabihin nyo, hindi nagpahuli ako ng Pwede ka magumano. Ano yung damit mo? Pagkam ka kuya. Pwede ka naman Marami nung na yung mas net bidang. Kumbatiin ng happy birthday si Karatman. Maligayang kaarawan at nawa ay pagtuloy-tuloy din ang mga na-achieve mo ngayon at mas ma-improve pa o ano man yung mga pangarap mo sa buhay, sa pamilya mo. Baka may gusto sabihin. Ay, salamat po sa pag-invite sa amin. Baka may gusto kang sabihin kay Hana. Sabi na lang mga ito. Yung Abot mama ba niya, dito yun? Di kapakpak, may gusto ko kayo. Ikaw naman natin. Parang iiyak ka pa. Parang ikaw may birthday. Sige, si kapakpak Ay, muna. maraming salamat po sa inyo lahat sa pagtanggap po sa amin. At sana wag po kayo madadala. Babalik po kami. Welcome. Welcome. Thank you po. Pagbalik mo daw ata, lilipat Babalik ka daw na po lang. kami. Pag bumalik ka, lilipat Happy ka na lang. birthday. Salamat sa inyo. Happy birthday, Karot. Ayan, siyempre salamat din sa mga taga rito. Kay Ate Bidang, Kuya Puloy, Kuya Joel, kay Lagas, Mama ni Chinchin, kay Chinchin, kay Ate Mayang, kay Rana ng Pathway. Basta lahat ng dito, mga tumutulong, maraming salamat. Ayan, kay Vince, sa kanya dumaan yung sponsor, salamat. At baka may gusto kong mag-message kay Karot, si Chinchin muna. Kay Kuya Karot, gusto ko lang sabihin na happy and blessed birthday, Kuya. Naway. Ba't pala simple yung damit nyo? Naway, Kuya, patuloy ka nga pong pagpalain ni Lord and naway magkaroon ka palagi ng good health lang palagi and keep safe. Naway, i-bless ka ni Lord richly and abundantly. So, ayan. Yan po yung wish ko sa kanya. Tagalog, hindi sa sino. Google ako. Yun. Ano sa Tagalog? Okay, Ate Bidang. Happy birthday Kuya Karot! Lumayas na sana yung sakit mo. Balis ka na. Okay, happy birthday Kuya Karot. Laban lang. Kayo mo yan. Ayan, siyempre si Kapakpak kasi ngayon pa lang naman siya namit si Karot.
naubo din po ang pasensya na. Ayan, happy birthday Kuya Carrot, nice to meet you and handa ka na ba sa vlog natin? Handa ka na ba sa interview? Alright, so congrats and mas lalo ka pa sanang i-bless ni Lord para mas i-bless mo din ang mga taong nakakapaligid sa inyo. Eh, Kuya Puloy. Good day. Sana wala nang lagnat. Ate Mayang. Happy birthday ka. More blessing to ka. And ingat lagi sa trabaho. Ayan, Kuya Bobby. Happy birthday. Sana matupad mo yung pangarap mo para sa pamilya mo. Lagi lang mag-iingat. Asus ka sa kapi. Ayan, Kuya Gatcho. Hey. Karot, happy birthday. Yan. Bawasan natin ng yung mainipin tayo para hindi tayo magkasakit. Naiinip na homesick. Nahirap pala yung sa si Karot sa asawa. Nagkakasakit. Yan, good health lagi. More birthday to come, Karot. Walang asawa. Ayan. At ako na magsasalita kay Muro ko kasi mahihain siya. Hindi nga pala, Hana. Kanina mo pa ako dinadaan. Ano ba yung tanda? Naka-wallpaper pati. Nakita ko yun. Tama nga! Nakita ko sa live idol. Sa laptop. Yung tablet niya. Tablet. Ayan si Vince. Ay, happy birthday, Carrot Man. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan, bless. Ayan, paring Jason. Yun, happy birthday, Tol. At congrats sa sa challenge. Yun lang. Mama ni Chinchin. Any message po? Kuya Carrot, happy birthday. Sana po ma-achieve mo yung mga pinangarap. And ingat palagi, sana. Oh, lagas. Sayo mo na. Ano na? Anong message? Message. Rey, ay ka na sumayaw. Reyna, dito tayo. Pejong. Nene! Hindi na Oh, si Ha? Pula. Come here! Tol, happy birthday. At congrats sa challenge na kapos ka. Ayun na, ang iksi na message niyo. Gutom na sila. Siyempre si Coach Orlando. Happy birthday! Sana, yan, sabi ko kanina sa tumagal ka pa ng 300 taon. Kalimutan mo na yung bengbang. Ay, miss niya na yun! Happy birthday! Kalimutan talaga ang bang. Tilo, magtatago ka. May wish Anong wish mo anong message mo kay Caro? May wish daw si Maroko. May wish ako eh. Anong wish mo? Yan, wish ko lang sana kumain na kami. Oh, Tilo, message mo. Yo, itatago ka pa. Wish niya daw, tigilan na si Ana. Lakas. Cute nga. Maglalagyan kayo. Lapit pa kasi, lapit mo naman. Shout out ko kay Hana Dalagang Production. Lapit nga, masyado kasi. Kinikilig na si Maroko. Nakita ko nga, naka-wallpaper sa tablet eh. Ito kasi nahiya ka kay Karot. Nahiya ka. Baba ka na eh. Kasi huwag ka magtago. Parang kasamaan naman natin si Yakapin mo si Carrot. Ano ka rito? Pag ikaw magbibirthday, tataguan ka namin. Yakapin mo si Iinom pa iinom. Kinakabahan. Kinakabahan. Nakita niya si Hana. Ako si ano? Nakita talaga si Kapakpa. Sabi na eh. Basta pag may bago eh. At hindi Dahil na dahil dili. Ano? Kiss! Kiss. Kiss! Sa pisngi, kiss. Dito kay Carrot. Kiss nga? Dito, dito. Kiss talaga? Ay, ayun si Kiss nga! Di pa nga tapos. Kiss nga! Pikit lang. Para mawala yung lagnat. Kiss na. Yakap na lang, yakap. Yakap. Para lumipat sa'yo. Yakap nga. Yakap, yakap. Eh! Kaya Joel. Happy birthday, Karot. Sana mawala na yung trangkaso mo. Good health. Salamat. Happy birthday. Oh. Right there. Alright. Karot. Siyempre, message bago din. Wala. Tatayo na lang. Yung kalan na lang to.
Yung kalan lang hipan mo. Yun. Siyempre may boses muna, bago wala. Kaya na, unang-una maraming salamat sa mahal na Panginoon, no? At siyempre sa lahat po na nagbati sa akin, maraming salamat sa lahat na nag-sponsor. So thank you po, at hindi ko po talaga tinasahan kasi gawa ng simula ng pagkatao ko. So pangalawang birthday vlog itong naranasan ko na ganito, no? So ayan, at siyempre maraming salamat po talaga at sa pamilya na Ponsialando at ginabayan po sila sa Martínez Huwagay papunta dito. At sana sa pag-uwi din po nila, sana ligtas mo sila at ginabayan po sa Martínez. At siyempre maraming salamat sa aming pinuno, sa Team Pahuay, Kuya Noli Vlog. At siyempre salamat din po sa pinuno ng Sword Family Idol Jumper Sniper. At ayan, so ang masabi ko lang na sana sabay-sabay po tayo kung mag-successful, kung ano yung pangarap sana sabay-sabay po natin maabot, no? At yun, salamat sa lahat. At siyempre sa lahat ng nandito, maraming salamat. Yung walang boses, may wish ba? Tingin ka mga kichinchin. Yung pala Ay, di ba tayo kumakanta? Okay! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey, happy na birthday pa. Happy birthday to you. May pahabol. Ipan mo na. Naunan mo na. At siyempre, ayan, shoutout din mo sa pamilya ko. Ayan, shoutout. Ay, ubos na kandila. Ate na. Gugulat. Yun. Yan ang kritis. Amo na. Ito na. Kainan na. Siyempre, thank you sa sponsor. Sponsor ron. Salamat po. Salamat sa nag-sponsor sa Ate Linlin and family po. Ate Linlin and family. Carrot po. Thank you sa pa-birthday mo kay Carrot. Siyempre. Pero picture naman alam mo. Ayan po, kainan na. Kaya kuha ka ng plato dun sa lamisa. Doon sa bahay, sa kabras. Muli, happy birthday ulit. Salamat. Sana matanggal na yung sago-sago. Sago-sago. Pwede ko balik yan. Pulang yun daw. Tayo, kain lang po. Matagal pa po yung tayo. Wala daw tayo.
speaker po ng kapitbahay, nilabas na. Oh, yun na. Ayan na. Nilabas na po yung mga speaker.